kung kalimutan mag-like, comment, and share, and subscribe, and click the bell button para ma-notified ko po kayo sa mga susunod ko pa pong mga vlog. Ngayon po, ipapakita ko na naman sa inyo ang aking simpleng ulam at masarap na talaga namang inyong gagayahin at papanuurin. At ito po ang sinigang na ulo ng pink salmon. Ito na po yung aking ulo. Yan po. Inugasan ko na po yung aking panga, yung ulo ng salmon. Pink salmon po. Yan. At saka ito po yung aking mga gulay. Simpleng mga gulay. Kaya optional naman po ito kung ano po ang gusto nyong gulay na ihalo. Pero ito po yung gagamitin kong mga gulay. Ito po yung kangkong, mustasa, labanos, at talong. At syempre, yung aking pong miso na ito po. Miso, at siling haba, luya, sibuyas, bawang, kamatis, at saka po yung aking sinigang sa sampalo. So, ito po yung aking mga ingredients na gagamitin sa aking sinigang sa miso na ulo ng pink salmon. At meron po ako dito asin, bechin, at yung mantika, at saka po yung pamintang buo. Pero optional naman po ito kung anong gagamitin nyo pong mga ingredients. Ipapakita ko lang po sa inyo kung paano po ako magluto ng sinigang sa miso na ulo ng pink salmon. Ngayon po, ako ay magluluto na at ipiprepare ko na po yung aking mga ingredients. Inugasan ko na po ito at ready na po, pero pakahiwa ko po, uhugasan ko pa ulit. At yung aking pong ulo ng salmon, lalagyan ko na po ng asin. So, ayan na nga po ang aking simpleng lulutuin. So guys, ito na po yung aking ingredients. Ready na po ang aking menu na sinigang na ulo ng pink salmon sa miso. So ito po yung aking pink salmon na ulo, miso, sinigang sa sampalok, pamintang buo, luya, bawang, sibuyas at kamatis, at yung aking kangkong, at yung mustasa, eggplant, at yung labanos, siling haba. So, ayan na po ang aking mga ingredients at ready na. Lulutuin ko na po. At yung aking isda po ay lalagyan ko na po ng iodized salt. Lagyan po natin ng kaunting iodized salt. Yan. So, ayan po. Ready na. So, magluluto na po ako at ipapakita ko na po sa inyo kung paano po ako magluto ng sinigang sa miso na ulo ng pink salmon. Ayan po, mainit na po yung kawali at lalagyan ko na po ng kaunting mantika. Ito na po ang mga ingredients. Ilalagay ko na yung aking garlic. Ayan, mabang-mabango na po yung garlic. At isusunod ko na po yung red onion or sibuyas. Next po yung luya. Ayan, ang bango, ang sarap.
kamatis, next po yung miso. Ayan po yung miso. Pagkatapos niyo pong igisa ito, ilagay niyo na po sa tubig, o pwede naman po na lagyan niyo po ito ng tubig. Kaya lang po inilipat ko po ito sa kaserola. Ayan. So, lutuin niyo po yung maigi, yung miso. Isang agni pong maigi ang miso. Ayan. Ayan po. Tapos, so, ilalagay ko na po sa kaserola na may tubig. Ayan po. Ayan. Ayan na po. Papakuluin nyo po yan. Tapos, pag kumulo, ilagay nyo po yung labanos, kasi matigas po yung labanos, saka isunod nyo po yung isda na ulo ng pink salmon. So, lalagyan ko na po yan ng paminta. Ilagay na po natin yung pamintang buo. Pero optional naman po ito kung lalagyan nyo po ng pamintang buo o pino. Ayan po. Tapos, lagyan nyo po ng kaunting bechin. Ayan po. At kaunting asin. So, nilagyan ko na po ng kaunting asin yung isda, kaya lalagyan ko na lang po ng kaunti. Ayan. So, iwanan nyo na lang po muna yan habang kumulo. Kapag kumulo na po yan, saka nyo na po ilalagay yung mga isda at ingredients. So, ayan po, kumukulo na. Ayan, kumukulo na po ang aking sabaw para sa sinigang sa miso. Ayan, pag kumulo na po yan, ayan, ang sarap-sarap na po at ang bango-bango, ilagay nyo na po yung labanos, kasi matigas po ang labanos. So, ilagay nyo na po yan. At mabango po talaga ang labanos sa sinigang at malasa. Ayan po, ilagay nyo na po yan. So, pakuloyin nyo pong konti. Saka nyo po ilalagay yung isda. Kulo muna po. Na po. Ilalagay ko na po yung ulo. Ayan. Lagay na po nyo ang isda. Yan, ang sarap-sarap na po ng ulo. Ayan po. So, papakuloyin nyo po yan. At pag kumulo na po yan, at tikman nyo na po kung okay na po ang lasa, saka nyo po ilalagay yung mga iba pang mga gulay at yung sinigang sa sampalo. Yan po ay ulo ng pink salmon sinigang sa miso. So, ito na nga po ang aking sinigang. Luto na po at ilalagay ko na po yung pangpaasim. Ayan. Ang sarap-sarap na po. Ayan.
So, sanay po ako na ilalagay ko na muna po yung pampaasim bago ko po ilalagay ang gulay para hindi po siya na overcook. So, ito ilalagay ko na po yung sampalok. At masarap na po ang lasa. Hindi pa man nalalagay yung sampalok. So, ito po. Yan. At titikman ko na po yan. At ilalagay ko na po ang aking eggplant at ang aking sili. Yan, masarap-sarap na po. Oh. Yummy-yummy na po yung sabaw. At ang sarap-sarap na po talaga ng aking ulo ng pink salmon sinigang sa miso. Ayan po. Napakasarap na po at sariwang-sariwa talaga. At talagang napakasarap po ang lasa. So, ilalagay ko na po yung aking eggplant. Ayan na po ang aking eggplant at ang sili. Lagay na po natin ang sili. So, papakuloyin ko lang po ng konti. At saka ko po ilalagay yung mustasa at yung kangkong. Pero iyan po ay masarap na at malasang-malasa na. Ready na po. So, ganyan lang po kasimple ang pagluluto ng sinigang sa miso. Lagay ko na po yung aking mustasa. Ayan, ang aking mustasa. Ang aking yummy-yummy at talaga namang masustansyang mga gulay at sariwang-sariwa. Ayan. So, sarap. Yummy-yummy. At yung aking kangkong. Ayan na po ang aking mga gulay na talaga namang napakasarap at sobrang masustansya, sariwang-sariwa ang isda. Ayan, so pwede na po kaming kumain ng aking sinigang na ulo ng pink salmon sa miso. Kaya guys, yung mga hindi pa po nagsusubscribe sa akin, magsubscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga vlog ko. Yun po, huwag niyo pong kalimutang mag-like and comment and syempre mag-share. Yan. So, tapos na po akong magluto at talaga naman pong yummy-yummy at healthy-healthy ang mga simpleng ulam, simpleng luto. Pero, lagi nyo pong aabangan. Thank you, thank you. Thank you for watching ng aking masarap na menu. Thank you guys. Bye-bye.